maubos.
water lang niya siyang kain sa crab. Kay, naubos na ang akong aloe vera. Ang tubig diri na inom kay gikan sa mountain. Kung napayo kayo ng bukang tuber doon, susi tayo. Namali ako kami tawas. May tawas diri yan, napalit sa puhan sa pharmacy. Pangalawang snacks ko na to. Hala, did you see that all the leaves are flying away? I think it's gonna go rain later. Yes, it's gonna rain later. So, man may karmang gabas ka na dun dito. Kung mamagawas niya, tapos sa Friday, manghuli kami. Namiss ko tong chali na to. Ingon akong habi kung gusto ko raw itong challenge na to. I-book namin ulit baka sa Christmas. Sabi ko, maganda kaya dito pag Christmas kasi hindi ko pa nag-try mag-Christmas. Kung gusto ko raw. So, kung gusto ko, i-book niya ulit to for December. Buhat mong good siya.